Yung tapos mag-stay dito na nga, tapos wala pa kayo nanguhuli. Ang hirap. Mahirap si Tosong kayo natin ngayon. No, mahirap. Tapos ganito kalakas ang hangin. Parang gusto ko na sumuko sa buhay. Talaga ba? Yung panahon. Ah, yung panahon. Nan 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. And welcome sa bagong kabanata ng Van Life ni Van Kada. Kasama na naman kami. Ako po si Boy First Time. Ako si Yoma Men! At ang Hipon Brothers! At kinakalugod ko ipakilala sa inyo ang may-ari ng van na ito, si Van Daka! Ang ganda na eh! Van Kada! Van Kada! Yan! Hi guys! Welcome sa palibagong kabanata ng ating van life! At samahan nyo kami sa biyahe na to! Mga ka-Van Kada! Natatandaan nyo ba to? Ako si Boy Third Time. Hindi ko naman sombrero yun eh. Sa kaibigan ko yun eh. Okay, MotoGP pala to. MotoGP, bro, paira muna. Uy, may nagre-react doon. Nagre-react po yung best friend ko na nagtatampo na sa akin. Dahil ilang vlog na ako na hindi siya kasama. Hindi daw sila sama. Pero kasi sabi niya busy daw siya eh. Kasi manghuhula sila kung bakit hindi nakakasawa. Oh, si... Nakakasama si Brock. Si Bro Pok. Kasi nga, congratulate natin kasi may bagong business ang kaibigan. Pag-usapang hanap buhay, eh syempre, nag-giveaway tayo para sa ganyan. At masaya kami na kasama namin ulit si Bro Pok Maron. Kasi hindi kami kumpleto mga Hipon Brothers pag wala si Pok. Mamaya, i-ordain na ako ng Hipon Brothers. Pero, kailangan ko muna makahuli ng talakito. Dito kami ngayon sa may ano, lagpas ng Dinadyawan Public Market kasi wala kaming nabili doon. At nakita namin na parang dito yung bagsakan or pondohan. Nakita nyo, may mga daing dito na nakabilad. Tapos, may nagdina rin dito ng mga dilis, mga dry goods. May pusit din. Ang malungkot, mga kabankada, walang nabiling hipon sila Berto at Hips. So, walang pait. Berto, wala kayo nabiling hipon? Eh, paano? Hibi. Hibi? Bigat yun. Itong driver natin, eh, alis nang alis eh. Kung saan nagpupunta. Manong, saan ka na naman nagpunta? Kangina ka ba namin hinahanap? Ha? Kangina ka ba namin hinahanap eh? Eh, mga pinaparenta kong bangka. Eh, ayun, pumalawat na walang paalam. Eh, siguraduhin lang nila na may mauwi sa lang mga isda. Kung wala? Hindi wala. Pero solid din ang puntahan namin dito. Pero tuloy po yung man.
Yung sinoli kasi ano. Tuloy po yung pagising ng boat owner. May dalawang lechon po doon. Hmm. May dalawang ano po? Lechon. Lechon? May dalawang lechon. May bangka daw po siya eh. Oo. Yung mga boat owner daw bro, may meeting. So, meron. Kasama ka doon? Hindi ko lang sinabi. At may dalawang palechon doon. Boat owner ka ba? Hindi. Kaya hindi ko sinabi sa'yo. Yung napuntahan namin dito, meron namang libreng tuyo. Kukuha ka na lang. Pwede. Pwede pa ba na siya? Pwede. Ah? Dito libre. Ah, di, kala ko libre kasi naka ano yung parang bargain yung... Sige, makuha mo ako sa'yo na. Libre ha, vlogger ka. Shoutout. Yung makalaban nyo mamaya. Ay, shoutout po sa mga kalaban po namin mamaya. Galingan nyo po. Ano to? Basketball? Jackstone o ano? Piko? Ano? Chinese garter. Chinese garter. Basketball po. Alam niyo po mga kabangada, napapakapit ako. Kasi sobrang zigzag. Nagkakandahulog yung mga sardinas mo yata. Buti na lang, siyempre, ang driver natin ay tatlong beses nang nag-Philippine loop. So maning-mani na lang sa kanya itong daan na to. Saka ano pa ngayon maalawan kasi bandit yung drive ko. Dati motor dinadaan ko dito. Bro, nung ano, yung pagdating dito, talaga ba, di ba, ang takbo niya mga 80, gano'n. Ah. Di, talagang banking talaga. Nang naka-motor ako? Oo. Oo, bro. Kaya na-enjoy ko talaga yung mga bumabadang ganito. Ibig sabihin yung parang sumasliding yung tuhod mo, hindi naman. Pero yung talagang ano lang, naka... Naka-lean. Oo, naka-lean talaga. Like, talagang gano'n pagkagayang sharp curve. Oo, kasi mabigat yung motor ko nun yung XADV, kaya pag lumili ko, kailangan talaga siya nakahiga kasama yung katawan. Kasi kapag hindi ka naka ganung position, tatayo yung motor, tatapong ka niya sa bangin. Hindi ka kasi nagmumotor, di ba? Hindi. Ba't hindi ka nga ba bumibili ng motor? Ayaw. Ayaw ko payagan. Ayaw talaga akong payagan. So, yun nga po, totoo mga kabangada. Bawal po kasi ako magmotor. Kaya, kahit pinapalod ko si Boy Pi dati na nagmamoto vlogging, gusto ko rin ma-experience yun eh. Hindi talaga pwede. Ang sabi nga, hilingin ko na lahat. Huwag lang motor. Well, ano, mahal ka lang ang pamilya mo. Tsaka, syempre, alam nila yung kung makakabuti sa'yo. Pero yung dalawang kapatid ko, si Hips, ng Hibon Brothers, saka si Kuya Chris, eh, mayroon silang ADV 160. Ah, may motor sila? Oo. Ay, hindi sila masyadong mahal. Ako, bawal na bawal talaga. Pero bro, nag-tricycle ako ah. Dati? Oo. Mga 4 years. Ano yung tricycle? Personal na tricycle? Private o pamasada? Pamasada. Namamasada ka ng tricycle dati? Oo. Nung time na nag-aaral si Janice, doon ako kumuha ng pambaon. Tapos yung katrabaho ko sa South bilang dicer. Pambaon-baon. Yan yung hindi pa namin kilala sa'yo. Oo. Ay, kikwento mo sa amin yan ha. Sabi mga viewers mo kung saan nga ba nagsimula si Van Kada. Tapos alam mo ba bros na si Pokmaro ay supervisor ko dati ah. Oh, nakwento mo dati. De. Pod. Kala ko na rin hindi mo alam eh. Hindi nga. Oo bro, alam mo ba 'yon? Di ba ngayon ko pa lang kinuwento sa iyo 'yon? Oo. Ngayon mo lang nalaman yun na si Pokmaro eh dati kong supervisor. Saan? Sa South Supermarket. South Supermarket. Hindi ibig sabihin pala matagal na kayo magkakilala? Almost magsasampung taon na. Isang dekada na. Malalim na ang pundasyon ng inyong pagkakaibigan. Eh si Yuma Men! Hey! Anak! Hello, ba't tatay? Sama ba lang pati yung mga kadaban kasi natin dyan? Anong kalaban ka? Kumbat yung mga kadaban kids natin dyan. Dahil napakabait na. Banta. Uy, Kuya McLean! Banta tayo daw ako! Banda ka! Ano siya? Banta tayo, banda ka! Kaya maganda yung dabag ka, ano? Daban kids, di ba? Daban kids. Ganda na! Ang ko pa no? Hi, try natin. Hi mga kadaban kids! Yun o! Paso. Kami po ang TVJ. si Tito, Big, at Joey.
Barkaday, do marami. Silang lahat sa malay nag-ibigay ligaya sa aming buhay. Buong bansa ay nagkakawala. Sa tuwa at saya na aming dala. 1,000, isang tuwa, buong bansa may gusto sa akin. Direk Gino, gulat ka na. Dito na tayo sa campsite, sa Kasapsapan. Yung una namin pinuntahan kanina ay Kasapsapan Eco Park. Pero hindi sila nag-a-allowed ng car camping kasi meron silang designated na parking area. So naghanap kami ng panibagong spot at buti naman ay nakatagpo kami dito sa malapit lang din naman dun sa pinuntahan namin una. Bali nakatatlong tray na campsite. At ngayon naman ay maganda naman yung napestuhan natin. Kaya lang dahil sa lakas ng hangin dito, eh hindi na tayo makakapag-setup ng ating outdoor kitchen. Dahil kanina sinubukan namin na maglagay ng side awning, eh tinatagay talaga ng hangin. At baka mapunit pa yung tarpaulin natin, so sayang, bago pa naman. Kaya mag-decision kami na mag-rent na lang ng isang open cottage para dun kami makapagluto at meron kaming galawan. So ayun mga kabangkada, dahil alas 12 na rin ang tanghali, gutom na rin kami lahat. At ngayon hindi naman tayo magluluto ngayon, ay si Pokmaru. Dahil kasama ko siya. Siya yung nakatoka na magluluto. Ganun naman si Pokmaro. Pag kasama ko siya, hindi niya ako pinagluluto ng madalas. Mas gusto niya na nagluluto siya para sa amin. So ayan mga kabangkada, kung alam niyo yung gulay na to, comment down below. Pero itatanong ko muna kay Boy First Time kung ano ang pangalan ng gulay na to. Bro, may tanong lang ako. Anong gulay ito? Bahay kubo, bahay kubo. Tumabing sa bawang. Kundol. Tol, gutom na, best friend mo ba? Gutom na. Kain na tayo. Salit lang to. Salit lang yan, ano? Pag kulo yan, okay na, ano? Kulo lang yan. Ay, mga kabangkada, ano? Abayangan nyo, si Pokmaru ay magbablog na din po. Bahala na kung anong content daw. So abangan nyo mga kabangkada pag nag-vlog na si Pokmaru. Magka-car camping ka rin ba? Or moto? Car camp tayo. Okay. Abangan nyo yun mga kabangkada. Yung lakas ng hangin na naririnig nyo mga kabangkada ay ano yun, hanging amihan. At meron tayong sinigang na tanigi. Tanigi at sinigang.
meet idol. Hey, Sermon. Sermon. Okay. Hi. Nice meeting you po. Sir, thank you, sir. Si Sermon, saka po si Sir Sunny. Thank you, sir. Thank you. Ingat po kayo, sir. Lahat kami natutulog, tas biglang umulan. Ayan. Yung tsura namin ni Mamin. Saka ni Boy. At yung dalawa. Hindi pa ba sa pan? Ang malakas na hangin. Grabe. Kailangan ko. Ay, maraming nga pala salamat sa Authentic. Yan. Sa... Kahit na... Yan eh, butas-butas eh. Kahit hindi ako motovlogger. Soon, magiging motovlogger na tayo. Motojek! Motojek. The cooking motovlogger. The cooking motovlogger. Tapos dala-dala mo lahat ng kitchen. Ano? May ano? Folding bed. Mamen! Boske! Lamig. Lamig ka. Sa kubo. Binautismo ka yun? Binautismo din siya. Kung kailan masarap ang tulog mo, saka ulan. Buti na lang. Meron tayong kape. What? Krispy Kreme! Kaya talagang tinira niya ako, pang isa na lang. Siguro ikaw magluluto ng chef. Ano ako? Hindi tayo pwede mag-stay dito for 3 days. Ano ganyan? Bukas lang ano. After natin mag-breakfast, di ba tayo? Kailangan yung second day natin na ano, may signal na para makapag-update din tayo sa atin. Hindi tayo pwede mag-stay dito na nga tapos wala pa kayo na uuli. Ang hirap. Mahirap sitwasyon kayo natin ngayon. No, mahirap. Tapos ganito kalakas ang hangin. Parang gusto ko na sumuko sa buhay. Talaga ba? Yung panahon? Ah, yung panahon. Parang gusto nung sumuko na ro sa buhay. Nandito kami. Para mag-relax. Para mag-relax? Hindi para patikusin ang malakas na hangin. Lalo yan mamaya. At pabigla-biglang buhos na malakas na ulan. Hindi, ang West 2 eh. West Philippines nga eh. East 2. North East 2. Diba mga Dabancads? Nakakita nyo nagagalit si Bancada no? Oo. Pagkagalitin yan, ganyan yan. Diba? Oo. Marami yan. Ilang beses yan. Parang netis na yan, Bancada. Pangalawa na yan. Sober na yan. Mayagusto na yan, Isa. Grabe, yung mga Hipon Brothers natin, pagdating sa pulutan nila, Hipon pa rin. Hipon pa rin. Oo. Masama ang panahon ng pangingisda nating mga kaibigang mga anglers. Pero hindi sila nawawala ng pag-aasa. Kasi mamaya yan. Yung dagat, lumalapit na eh. Eh, mamaya dyan daw sila sa harapan. Yung tubig, lumalapit na. Oh, yung tubig pala, hindi yung dagat. Yung dagat kasi kanina nasa kabilang bundok yun eh. Lumipad dito yung dagat. So, kakayanin namin ngayon mga Dabancads, yung panahon. Hindi talaga siya komportable ngayon. Pero itatawid namin ito hanggang bukas. Parte ito ng experience natin sa pagka-camp. Na ito yung realidad na hindi talaga every camping is comfortable kami. Pero syempre, enjoy pa rin namin yan. Diba yung feeling talaga pag nagka-camping? Maganda man yung panahon. The spirit of camping. Masama kung maganda panahon, tuloy lang. Kasi, life is good! Ngayon lang tayo. Or magse-set up ng ating van kasi ngayon lang humina yung hangin dito ngayong hapon or ngayong takip silim. Kanina sobrang lakas talaga at inabutan nga tayo ng ulan sa hamok ni Yoma Men.
tayo ay nabindisyonan ni Father McLean. Panibagong buhay. Yun ang sitwasyon namin ngayon dito, mga kabangkada. Sa sobrang lakas ng hangin, hindi kami nakapaglagat na pag-setup ng side owning. At least, meron kaming shelter. Di ba, bro? All goods pa rin naman. All goods pa rin naman. So, lagay lang na tayo ng mosquito net para... Kasi ang sabi ko kanina, dito ulit matutulog si Boy Person sa atin, ban? Para... Kasi siya yung driver namin. Ako matutulog sa loob? Oo, dito ako matutulog. Sa ikaw ka matutulog. Ako bahala dun. Panibagong adventure to, mga kabangkada. Kasi setup lang tayo ng... mosquito net para yung lumakas na yung hangin, bro, hindi ganun ang impact sa'yo. Baka kasi mamaya, ating gabi. Oo. Bago tayo dito, lagay tayo yung mosquito net. Baka kasi may siguro tayo ng isang damukol na labok. Oo, di ba? Tapos yung isang... Naisip, di ba yung ganun? Oo. Nakatakot yun ah. Tapos yung biglang bubuhati ka palabas dito. Oo, oh, hihilang. Hihilang siya. Umalis ka dito, hindi mo ban yan. May sarili kang camper van. Nakikitulog ka dito kay Bangkada. Alis! Sa, apos alam niyo mga kabangkada, sa sobrang takot namin mamula ng power source, kaya tatlong power generator yung dala namin. Good for ano yan, mahigit isang linggo. Mahigit isang linggo. Kung walang uwian, pwedeng pwede. Kailangan din natin pwede gawin yun dahil may magagalit. Hanapin ako ni Janice. Maraming nga palang salamat sa Golden North Clothing, Maine, sa ating hoodie. Tama-tama dahil malamig ang panahon dito. Sobrang lakas ng akin. Sakto-sakto itong suit natin. Thank you so much po. Ulam namin ngayon ay mag-iihaw na lang kami. Buti na lang kanina na yun nga, na may nadaanan kaming parang palengke. Doon kami nakabili dahil wala talagang ano, sa sobrang lakas ng alon, wala talagang nahuling isda sila Bro Berto at Bro Hips. Kaya malungkot silang dalawa. Yun. Ah, kami, malungkot din kami syempre. Dahil halos 1 year naming ano, pinagplanuhan tong kasiguran. Tapos ano pa nga, maswerte pa nga tayo dahil kasama na natin si Boy First Time at si Yoma Men. Dahil nung pinaplano namin yung pagpunta rito sa kasiguran, hindi ko pa kakilala si, ng personal si ano, hindi ko pa kakilala ng personal si Boy First Time or si Bro McLean. At ngayon, ayun nga, nagkaroon tayo ng pagkakataon na makasama siya dito. Kaya yung eagerness ba nung ano, ng Hipon Brothers na makita nila, mapakita nila kay Boy First Time na may mauhuli silang maganda na isda or malaki na isda dito sa kasiguran. Dahil tagal nilang ini-scout to eh. Pero December, pag gagapala ganitong December, tas amihan, eh mailap yung isda sa pangpang. Kaya lang, hindi naman pwede rin sila pumalaot dahil napakalakas nga ng hangin. Kasi kanina may bangka rito na pwede namang rentahan. Eh hindi rin naman nila nirentahan dahil nga delikado. Tas wala rin kaming life vest. So yun, ang daldal ko na. Sana huwag kang hilaw ngayon dahil malakas ang hangin, hindi siya mahilaw. Soft touch, galing na. Kumustahin muna natin ang Hipon Brothers. Kung may pag-asa ba talaga na makahuli.
Mga tol. Oy. Kumusta? Wala pa rin. Wala pa rin. Ang Hipon Brothers ay hindi pa rin sumusuko. Umaasa pa rin sila na may mauubos. Kumukulo na. Dako. Uy, umangi. Patay, patay, patay. Sunog na naman ang kanin ni Bangada. Si Bro McLean ang nakahuli. Nakabalik ko na ng gano'n yung ano. Araka mo ano kanina. Yan! Dalawa na! Si Kuya Hibs! Pero good size to, ah. Oh. Good size yan, no? Harap, ibang walang nalip ko, ha? Yan! Good night. Good night, bro. Bro, good night, bro. Good night. Natutulog na po kami mga kabangada. Kita kits ulit bukas.